Tip of the week, ito ay sagot sa isang tanong from 0920-4243-229. Bibigyan namin na sa tip, kalusugan tip of the week because I know na marami nagsasuffer from what is called GERD or gastroesophageal reflux disease. So ito yung pagka ngayon parang nararamdaman mo nagkakaroon ka ng heartburn na mainit dito at mahapdi. And that is based from the, sa kalagayan na wala po tayong ano dito. Wala po tayong mucosal membrane that protects the esophagus. Kaya pag pumanik yung asido, kasi hindi nagsasara ng maigi yung valve dito, yung esophageal valve, pumapanik yung digestive acids through the throat. Kanya minsan hanggang dito mahapdi. Okay. Nakakasunog pa. Sinusunog pa. So of course, nagkakaroon ng damage because it's acid that's coming up. Now, that is not necessarily an indication that you are hyperacidic. The problem there is the valve na hindi nagsasara ng maigi to prevent the acid from going from your stomach to your esophagus. So ang gagawin namin po dito, bibigyan namin kayo ng ilang remedy rito para sa kung meron kayong ganito, and it is not a question of getting or taking anti-acids. Sa akin, bitawan nyo yun. Mas mabuti siguro huwag nyo munang inumin yan. Itong unang remedyo na maaring magamit, no? Start your day na uminom ka ng isang medyo malingamgam na tubig, tapos lagay mo ng fresh lemon juice. Alam po ninyo, itong iniinom nyo ito dapat 15 to 20 minutes bago kayo kumain ng ano pa mang bagay. At itong kasi, babalansihin ng katawan ang ating acid dito, ang acid levels. At saka kasi ang lemon juice pagka iniinom nyo, parang acid, pero pagdating sa tiyan ninyo, it improves the alkaline balance. So dito, mababalansin ng maigi ngayon ng katawan. So maski na pumanik yung stomach acid na gano'n, it will not be as acidic as, kasi po, pagka nagda-digest tayo ng pagkain dito, ang nangyayari dyan, ang acidic balance mo dito habang natatapos ang digestive process dito sa tiyan ninyo, goes down to about 3.5 or 4. So that's very acidic. Pagka yan ang pumanik dito, but if that is, for example, mauna ka pa lang, pero yung acidic balance kasi yan, pag ang natural alkaline balance ng katawan ninyo mataas na ang acidity, tapos dadagdagan pa ng stomach acids for digestion, ay talagang magiging very, very acidic. Kanya mahapdi. So, but if you take the lemon juice, ma-alkalinize, tataas ang alkaline balance mo, magiging mas maganda. Pumanik man yan, hindi magiging ganun kasakit sa iyong esophagus. Ang pangalawang remedyo, ito lang, hindi maganda ang lasa, pero pwede nyo subukan. Kumuha kayo ng isang kutsara ng baking soda, tapos sa kalahating kupita ng tubig, haluin ninyo ng maigit, inumin ninyo. That will also alkalinize that part of your body. So, yun. Kanya lang, hindi masyado maganda ang lasa. Pwede may dilute. Oh, i-dilute mo nga sa tubig talaga. Hindi naman pwede kasi powder yun eh. Tapos, ang pangatlong remedyo, you take 1 to 2 teaspoons of apple cider vinegar every day. Umaga pa lang inumin nyo. Pwede nyo yung haluan ng konting honey yan. It's, pwede nyo ilagay sa tea. Mabuti din. O kaya ilagay nyo sa lugar ng lemon na nilalagay mo sa tea, ang ilagay mo apple cider vinegar with a little honey. Yan po ang maraming tao kasi mali-mali kanilang pag-iisip tungkol dito na sabi nila dalaw yan sa overproduction of acid. And the latest studies will show that 80% of those people who are diagnosed with hyperacidity, in fact, are suffering from low acidity. Kabaliktaran. Wow, nakakagulat, di ba? Yeah, kabaliktaran po. Even sa clinic po, marami namin nakikita rin ganun. Kasi we have this testing, di ba? Ini-scan namin yung sa stomach. At pagkatapos to, bibigyan mo ngayon ng pampababa ng acidity, di pinalalala mo yung problema. Paano ngayon yan? Paano ka naging magaling doon? Di ba? Alright, we're back to our questions. From 0917-915-9097. Hi, I'm from Mandaluyong. Ask ko lang if may effect po ba yung tattoo. Kasi nagkapigsa yung friend ko after
natatuan. Kasi yung nga needle na ginagamit nila, it Baka could be hindi. madumi o ginamit na sa iba or you never know, di ba? So pagtatattoo, nagkaroon ng infection. And then, Nagkaroon ng hindi infection. rin po namin ini-encourage ang pagtatattoo. Pero You know bakit? why? You're putting a lot of toxins on your O cells. yung Yung pintura doon pigments, yung oo. pigments Oo. hindi mabuti sa Lead, katawan. especially We lead. have one patient po na puro tattoo sa likod, matanda na. And he suffered from emphysema. And I think, yun, na ano niya yung lung meridian na puno ng mga tattoos. And it contributed sa emphysema niya at old age. Maaring hindi pa during younger Problema years. dito, meron magsasabi, "Ay, hindi, nagpatato ako, wala naman nangyari sa akin." Swerte ka. Swerte ka. Darating. Your body is able Baka to cope. dumating yan at in Oo. time, habang pagtuwanda ka na, you will see the effect in other ways. It does not necessarily mean na walang epekto sa Kasi iyo. pollution, ang ginawa mo, nag-pollute ka ng cells mo eh. And that will never be erase pag nalagay mo But na how yung about when you put some Dito sa pigment? labas, oo, How about when you put some natatanggal nila pigment, ngayon. not the respiration of the skin? Hindi It makahinga will ang be balat, affected. diba? Oo. Affected, no? Oo. Yes, Cellular respiration. Oo. Alam po ninyo, huwag kayong magagalit. And so, unfortunately, posisyon ko, you're better off without tattooing your body. Alam mo ba kung bakit? Kasi nasabi rin niya sa salita ng Diyos, huwag mong markahan yung katawan Markahan. niyo. Right. So, siguro merong rason. Ayun, alam ng Panginoon kung anong rason. Tama. Hindi na yun yung mabuti sapagkat yung ginagamit mo pang kulay Pigment. ay pigment na Maaaring heavy metals. Nakakadumi Merong mga ng katawan, heavy heavy metals. So in other words, maaaring hindi na katulad na halimbawa walang pagkakaiba sa amalgam. No, yun, kung halimbawa yung pigment na may heavy metals, hindi agad-agad papasok, pero unti-unti papasok at na-accumulate sa ating system. Now the accumulation later on will cause some Yeah. degenerative diseases. Yung iba naman dito, mga wise people, magpapatattoo sila sa henna, which is non-permanent. Yeah, So naaalis siya. Tatanggal. Eventually, after about 2 to 3 weeks, natatanggal. And henna is a natural substance also. No? So yan ang ginagamit nila. I guess that's the lesser of two evils. But at least it's not permanent. Pag nagsawa ka, pwede mong hugasan, tanggal. From 0948-304-0072, malalaking ugat sa legs na parang bituka ng baboy na nakapalibot, maaalis po ba ng gamot without surgery? Had this for 5 years, makirot pag malamig na panahon. Alam mo, isang maganda dyan na ginagawa, lift your legs, then have your legs massaged. Yung mga ugat na yan na ngayon na Saka support stocking, siya ang Oo, inaano nila. ayun, nakakabili ka rin ng stockings. support Oo. stocking. Kasi ibig sabihin nun, masyado ng heavy ang burden na dala ng iyong binti, di ba, doktora? Baka sobrang taba o na Oo, masyadong mabigat. Oo. And then it has also something to do with the liver. Baka congested na rin yung Ayun, liver. baka niya. sabi nga ni Madumi. doktor, baka congested na raw ang inyong liver. So Sa maybe mga varicosities kasi liver din nag-i-interplay. For example, varicose veins is very common with pregnant women. Why? Because of the weight, you're carrying a Bigger- double weight, di ba? double weight, Oo. So, mas nagkakaroon na, di ba, pag iridian, nagkakaroon ng mga hemorrhoids. That's varicosities pa rin kasama pa rin sa Okay. blood vessel. Oo. So yun, at Problem. dito sa akin dito, paano mo pamasahe mo, Tsaka papanik, at stocking. saka bumili ka, may nakakabili ang tinatawag Support. dyan, compression stockings, para hindi masyadong nabihirapan yung iyong katawan. From 0948-550-0321, ano po ang maipapayo ninyo dito? Yung anak ko, 2 2 months months nang may ubo at sipon. Panay ang reseta ng doktor ng gamot, pero until now, di pa gumagaling. Kawawa Well, naman. question dito sa anong nire-reseta? Oo. Immune system niya talagang mahina, 2 months na. Dapat Chronic siguro na dyan, talaga, mag-supplementation ka ng konti with vitamin Vitamin C. C, mga Turuan mo antioxidants. yung anak mo kumain ng maraming prutas at maraming gulay para tumibay ang immune system. Eliminate muna yung dairy products kasi Or yun. nag-mucus lalo, di ba? Alam mo kasi po, ang pag-inom ng maraming sobrang daming gatas, ang naging problema, it increases the mucus production. Kanya, for example, in the Chinese culture, after about 2 years, 3 years, tinitigil lang gatas eh. Iba na ang pinaiinom sa bata, fruit juice or whatever, or mga oo. galing sa Pinag-anuhan mais. ng bigas o pinaglagaan. Which of course, sana gagamitin mo yung pulang bigas. So, kung gagawa ka ng am, B-complex. punong-puno ng Maraming nutrients yung am B-complex, mo, no? hindi yung puting bigas po. Opo. Alam mo, yung sinasabi yan, 2 months old lang yan. Meron akong na-encounter, 4-month-old. Yung 4-month-old na yun, ay nagkaroon, pag oras na yung nanay, kumain ng manok,
o kaya malansa, Mga eh allergens, nagkakaroon no? siya ng allergy, no? Tapos isang araw pumunta siya sa SM at bumili siya ng damit. No, abag nung binihis siya ay flare up. Oh. Nag-flare Oh, up. yung pala So, galing sa din sa textile, damit. Sa damit, oo. no? Sa flare up. Alam mo kasi, ang titignan nyo dito, ang damit ng bata is Allergens. made of several things. Andyan ang polyester at other plastics that may not be good for the child. Rayon, So siguro dapat pag kukuha ka niyan, Pure cotton. pure cotton. Now, what happened? Pumunta siya sa isang US-trained pediatrician. Ang binigay na reseta ay hypoallergenic soap. At saka binigyan din siya ng steroid cream. Abay, 4-month-old, lalagyan yung steroid cream. Sabi niya, kung halimbawa nagsimula nag-flare up lang. Sabi ko, hindi pwede yun. So ang suggestion ko ay why don't you try yung home remedies. Home remedies. No, yung home remedies, no. No, Like? sa atin natin yung colloidal silver pag kami para to prevent secondary infection, di ba colloidal silver, no. Tapos painumin mo. Painumin. Tapos alam natin for a fact na yung apat na buwan hindi pa na-develop ang kanyang thymus. So ang binigyan ko, it so happened from United States, yung ginagamit mo doktora, yung thymus spray. Thymus spray. Yung thymus spray, which is actually may matamis-tamis pa, no, na konti, no. Ang binigyan niya, after another 4 months, kahit na anong klaseng malansa, hindi bumabalik. But That means this time sa yun sa allergy, develop no? yun, no? Okay. But dito naman, parating sinisipo na Yun, susubo. Immune Immune system pa rin. problem din. Immune pa rin. Okay, but it is centered on the lungs and on the Kasi- sinus area. Sinuses. Kasi, pag halimbawa, yung allergy, it is autoimmune Ibig sabihin ng autoimmune, presence of abnormal immune cells. Pagka oras na halimbawa mahina, ganun din. Pag mahina ang immune cells mo, yung master gland, yun, Yeah. like, master gland of immune system. Kaya yung ginagamit natin na, yung from United States, from Canada pala, yung Thymus extract. thymus extract na yung spray lamang, which is it helps quite a lot. Alright. Dinevelop mo yung Okay, kanyang so deficiency, dito, no? but in terms Okay. of natural remedies, what can this woman give her child? Mas siguro, kulang Tubo. sa hydration din yung bata. No? Kakabigyan nyo Oo, ng plenty of maraming- fluids. Oo, fluids. At saka pwede nyo sigurong gawin dyan, again, tingnan mo yung pinakakain mo sa bata. Kaya kung ikaw nagpapasusunod 2 buwan pa lang yun, pwede kung gagawa mo ng juicer yung bata, kumuha ka na lang, bumili ka ng kaunting lactoferrin na isama mo doon sa pinaiinom mo sa bata para To improve yung to kanyang improve ang resistance. immune system. But do not ask and do not look for an immediate answer. Little by little, mong i-build up yung immune system ng bata. At mawawala din yan. Tsaka yung mother din, kung nagpapadede siya, dapat nutritious foods din yung Correct. kinakain Oo, niya. baka Yung naman nanay. yung gatos na binigay mo, kung nagpapasuso ka, walang ganong bisa kasi hindi rin tama ang diet ng ina. Nutrition din ng Baka nanay. mahina din ang system mo. Kung Sinasabi mong sinisipon itong anak mo parate, ikaw, sinisipon ka rin bang madalas? Kung anong kinain mo, Oo. Yun Yun ang din ilalabas nagpupunta sa mo milk. bilang gata. From 0906-938-4294, ano po ba ang maaaring gawin o igamot sa manhid na braso at mga kamay? Dapat malaman anong cause ng pagmamanhid niya. Baka meron ditong mga Oo, ugat baka merong sa naipit cervical. dito, o baka merong kang kasi as you know, I've told you, ako din before I started all of this, nagkaroon din ako ng problema dito sa leeg na naiipit yung aking nerves, no, because merong mga spurs, yung tinatawag na spondylosis. And yun mga tumutulong calcium mula sa iyong kalansay na iniipit. Tumutusok. umiipit ngayon doon sa nervyos na lumalabas sa iyong kalansay. At yan, for example, in my case, affected my whole shoulder and left arm. Na halos wala akong maramdaman dito noon. Hanggang, kung alam ko lang ngayon na maaling ibang remedyo, marahil hindi ako nagpa-opera, pero at that time, wala pa akong ganong alam. Pina-operahan ko, tinanggal nila yung Spur. yung spur. Kaya lang, napakalaki ng nagastos ko. Medyo nawala po yun, pero hanggang ngayon di nawawala. Because once you damage your nerves, minsan napakahirap pagalingin. You have to take a lot of remedies, like B12, in other words, to protect the nerves and the nerve sheaths, the number, meron ka rin sinasabi na pwede homeopathics. na inumin para doon. So yun po ang pwedeng gawin dito. Kailangan mo na malaman ano ang sanhi nung pagka-damage marahil dito sa iyong ugat. Baka yung nag-text dito, baka diabetic.
Nagkaroon siya ng Ng neuropathy. neuropathic damage. Diabetes sometimes does that. Tawag nila, diabetic neuropathy. Neuropathy na. So, yung neuropathic damage, balak na, nakakagit lang salita. Ibig sabihin lang yun, na medyo napuksa yung mga nerves mo dumadaan dito. Ang mga nerves mo kasi nababalot yan ng tinatawag na nerve sheath. Ngayon, pagka nasira na yung nerve sheath, tapos maumpisa nang masira nga yung nerves mo. So, ang kakayahan mong makaramdam, naaapekto. Apektuhan. Kasi ang nerves natin ang nagbibigay ng signal sa ating mga utak. Uy, masakit pa lang iyong kasukasuan. Uy, masakit pa lang iyong braso. O masakit pa lang iyong daliri. Pero ngayon, ang medical technology, ang medical science, sabi niya, once a nerve cells dies, it cannot be regenerated. Wala na. That's been proven wrong. No, it can be. It is wrong. Now, It it can has been still be. proven wrong because we have all of those growth factors. Yeah, we Di still ba? have. We have the brain-derived growth factor, ciliary-derived growth factor, Gilead-derived growth factor, no, NT3, NT4, all of these things are now available. Now, yun ang tinatawag ng PASC naman, regenerative medicine. Yun ang panibagong umiiral ngayon. Opo. 0926-147-3269. May vitamins po ba para sa lymphatic health? Ano po ang dapat iwasang food from Nika A? Doc, Sa lymphatic system kasi, hindi talaga vitamins sa kailangan. Kinakailangan natin mag-move kasi kinakailangan niya igalaw. Oo, igalaw natin ang katawan. para lumabas lahat yung... oo. Kasi ang lymphatic, baka akala nila, yung sistema na to, daanan ng mga madudumi sa dugo natin. No? Maintindihan nila. Yung pagpawis, mahalaga yun. Yes, isa yun. Kaya encourage nila sauna, yung mga exercises or yoga or something na Napapawisan mag-move. Oo, saka deep breathing. Deep breathing. Hindi na humihinga masyadong tao ngayon. Laging Yeah, shallow actually, most breathing, people do di not know ba? how to breathe. Oo, so Yun yung naman breathing. na-take up na natin dito before, yung paghinga ninyo, hayaan yung lumaki yung tiyan ninyo para umaabot yung oxygen na hinihinga ninyo hanggang doon sa ilalim ng inyong baga. Hindi lang yung ibabaw ng baga ang kumikilos. So, hayaan nyo. Kapag nakita nyo sa old example natin, pagmasdan mo ang sanggol huminga, pag huminga ang sanggol, hindi dibdiban tumataas, Yung tiyan. tiyan. Oo. Diba? Correct. Kasi hanggang doon na maaabot. Habang tumatanda, ito na nung lumalakas sa ano. Alright, from 0918-744-9108. Good day yan po. Totoo po ba na ang labis na pagkain ng tinapay ay nakakakos ng kidney infection? Maaaring kasi pag matatamis, no? At saka dito huwag niyong kalimutan. White bread is made from refined white flour, Yeah. which is a short-chain carbohydrate. At pag yan ang kain ng tinapay, sarap. Sarap. Bakit? Alam nyo, nakagis na natin. Ilulublob mo yung tinapay mo sa kape. No? Kape. Yung pandesal, kain ka na kain. Kanya lang, yan ang bigla yung kino-convert ng katawan to sugar. Kanya nagkakaroon ka ng sugar spike. Surge. At pagkatapos naman na ma-convert yan into sugar, it will be converted to fat. Ayan. Yan. Kaya kung Tataba. gusto nyo, pagmasdan ninyo, ang isang taong malakas sa puting kanin, putulin nyo yung kanin sa katawan niya, hindi siya tatagal ng 2 linggo, liliit yung Lilit tiyan yung niya. tiyan. Alam mo, actually, that is both fat and a bloat. In fact, many people suffer from an allergy to white rice, but they don't know it because it is asymptomatic. And minsan, pag kumain ka na yan sa isang kain ng white rice, immediately converted by the body to fat because it does not want to deal with it because it's allergic to it. Tinatago na. Tinatago agad into fat. So Into yun fats. po, kanya, ganun din sa tinapay. Okay, wag sana magagalit yung mga Tinapayan. baker diyan sa kanto ninyo, binibilan nyo ng pandesal, ha? Hindi ko naman sinasabing huwag kayo kumain ng pandesal. In moderation. Bawasan lang nyo in moderation. Para sa ganung bagay, kasi Lesson. liban lang sa ikay nag-ehersisyo at talagang gumagamit ng buto, ng kayod ng buto mo araw-araw, na kailangan mo ng katakot-takot na energy. So even if you eat a lot of, but sa akin dito, sa lugar ng white rice, I would rather eat brown rice. Instead of white bread, I will eat brown bread. So yung klase ng carbohydrate na pinapasok mo can still be converted into energy. It will not create the bloat and you can still burn it. Because diyan, tayo, sanay tayo, malakas sa kanin. Bakit? Lumaki na mga ninuno natin magsasaka Na, 5 pa lang ng umaga, nandun na sa parang nag-aararong na doon kung anong lahat ng ngayon. Alam niyo, mahirap naman lumakad sa pilapil at saka lahat ng sa putikan doon sa palayan. So, kailangan nila talaga ang energy. Kaya sa ibong araw, nasusunog nila lahat ng carbohydrates na kinetake nila. Tama. But still,
para hindi mahirapan yung katawan mo, you take what is called medium or long chain carbohydrates para hindi nasasyak yung katawan mo with all that sugar. From 0917-302-3234, good morning po. I'm Lois of Palawan. Very informative po ang program ninyo. I wanna ask po, what is the cause of cellulitis at ano po ba ang best management dito? Thank you and God bless po. Cellulitis. Usually kasi ang mga cellulitis na inflammation ng natin ng veins, no? So ang importante, high dose of vitamin C pa rin. Oo. Ang mga antioxidants kasi yun ang talagang nagtitrigger din ng kulang tayo sa mga vitamina na yan, mga antioxidants. At saka bibigyan din ng anti-inflammatory. So marami improving the circulation din. Kasi yung oxygen nun, kailangan mag-improve. And then kailangan pala naalala ko, yung thermostat, importante. May na-encounter din kasi akong article, parang kay Tyson, di ba, usually, tuk-tuk-tuk, ginagano niya. Yung sa chest natin, we have to do it counterclockwise. You tap it mga 3 times a day. Para magising yung ating, yung thymus gland natin, maging active siya. Paliwanag mo nga uli, anong gagawin? So, bali, itatap mo siya, naka-closed fist, Closed fist. Tapos counterclockwise. So, clockwise, pabaliktad. Itatap mo, yung dumadagundong. Yun, itatap mo siya. Counterclockwise. So, parang kay Tyson, di ba, before mag-ano siya, tuk-tuk-tuk, ginagano niya. So, that's a thermostat. Yun pala yun. Thermostat pala yun. Thermostat, That ayun, meron kayong kasi bago maano yung natutunan. thoracic area natin, parang na-exercise din. And then your thymus will improve the production of your... Parang ginising mo, no? Baka magalit ang mga kapitbahay mo sa'yo, Brother Vic, pagka nagagano kayo. Huwag lang malakas. Sa akin, sara mo na yung mga bintana at saka yung pintuan at do yung thermostat. Pero hindi naman kailangan magsumigaw. Yun lang, tap lang. Tap lang. Itatap. Hindi, mas maganda yung sumisigaw pa. Bakit? Ang exercise yung lungs mo. Diba? Maganda rin yun. Alright? Nakuusap po tayo ng panahon. Huwag niyong kalimutan po si Dr. Marisa Torre, ang kanyang klinika po dyan sa MR Torre, MD Alternative Health Clinic. Ang kanyang address po, 91968 Catmon Street, San Antonio Village, sa Makati City. Ang telepono po niya, 02-553-7289. At ang kanyang mobile po ay 0917-853-5997. Meron din siyang email, Marisa Torre, that's double R and double S, at yahoo.com. At pwede nyo siyang tawagan pa, pumunta kayo sa klinika. Ang clinic hours mo is every 9 day. to 6, Tuesday to Saturday. Tuesday to Saturday, 9 to 6 p.m. O ayun, paano walang lunch break? Meron din naman. Meron din naman. So, when you have questions, at saka I'll tell you, she's got some machines that many even alternative doctors do not have to be able to do a better diagnosis sa kalagayan ng lalo ng mga internal organs mo. Okay. So that's something that you can do. And marami po kayong makikita at marami siyang maitutulong sa inyong kalagayan. Malalaman niya exactly what to do, kung anong kalagayan ng organs mo at kung anong mga remedies na pwedeng gawin doon. Computer diagnostic, no? Oo, computer diagnostic. Yeah. Okay, Di ba? tama po. Okay, so, Doc, anything else that you want to be able to be able to talk about in terms of the lymphatic system na Napaka-importante yung palang spleen, tinatanong mo Spleen, kanina. Ang spleen kasi doon natin ang filter, di ba? Tapos nag-i-store din siya ng blood. So pag kailangan mo ng mas maraming blood, like iron din, isusupply niya. Siya naka-store doon. Tapos siya rin nagtatanggal ng mga worn out red blood cells. Kasi tinatanong kanina, sir, nakalimutan natin sagutin. So napaka-importante. Napawi tayo sa Kasi thymus. hindi nila napapansin yung spleen most of the time, di ba? Kasi nga may time pa na tinatanggal to, akala walang importansya. Pero usually ito kasi natatamaan mga abdominal traumas, di ba? Pag halimbawa nagkaroon ka ng splenomegaly, tinatanggal. Yun yung proseso ng pagtatanggal ng spleen. Okay, so nakita natin, mahalaga pala ang spleen. Sa Tagalog, ano ba yung spleen? Ayan na nga, sa Tagalog. Doon ako na po problema. Ang pancreas is lapay. Ano ang spleen sa Tagalog? Ano yun? Okay, Tanong natin. Nasaan ba yung spleen? Ang spleen nasa left side natin. Sa kaliwa Nakatago, dito. Kung ang liver nasa right, Malapit spleen sa naman, pancreas yan, di ba? nasa loob. Natataguan ng ating ribs sa left side. Yun ang importante. yung mga areas na mahalaga. Then, ang isang reminder natin, what you forget, if you can, maybe every 6 months, yung iyong liver cleanse, colon cleanse, and possibly your kidney cleanse.
Para sa ganun, natatanggal ba lahat ng mga Parasite lens. kasama na yun, parasite cleanse. Yeah. Uy, tsaka alam mo, sabi nila nga, kung minsan hindi natin nalalaman, kung minsan mahirap ma-restore ang kalusugan ng tao, mayroon po lang mga parasite. Ha? Sa loob mo, mayroong mga uod yan sa loob ng tiyan. Na kung minsan, nandyan, di natin nalalaman. Ha? Ito Meron pala, kami, meron opo. nagsabi, ang Ganyan spleen din. pala, pali. Ayun, pali. O, Sa tama. Pali sa Tagalog. Pali, Pali. oo. Pali. Nakalimutan eh, no? Ah, Pali, oo. okay. Pali. Alright. Thanks again for being with us today. I hope you were blessed by our program. And as far as I'm concerned, God loves you and wishes you well and wants to do well by you. Thank you for being with us. We'll see you Thank next week. you. See you.